In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. My dear brothers and sisters, let us give thanks to the good Lord for guiding us for another day in our journey, in our preparation for the coming resurrection of our Lord Jesus Christ. He gives us graces daily in order that we may be able to undertake the duties of our vocation. However, many at times we have neglected in responding correspondingly to the graces that God has given to us by our indifference and our insensitivity, especially to the needs of those people around us who are asking and pleading for our help. We have forgotten that in the measure that we are given, that's likewise the measure that we are supposed to give. For these negligences in charity, for our cold-heartedness to people who are pleading for help, in our generosity, as God has been very generous to us, we once again invoke God's compassion and understanding for all the faults that we have committed as individuals and as a community. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. God our Father, who have made all those reborn in Christ a chosen race and a royal priesthood, grant us, we pray, the grace to will and to do what you command, that the people called to eternal life may be one in faith in their hearts and the homage of their deeds, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of the prophet Ezekiel. Thus says the Lord God, I will take the children of Israel from among their nations, to which they have come, and gathered them from all sides to bring them back to their land. I will make them one nation upon the land in the mountains of Israel, and there shall be one prince for them all. Never again shall they be two nations. Never again they shall be divided into two kingdoms. No longer shall they defile themselves into their idols, their abominations, and all their transgressions. I will deliver them from all their sins of apostasy, and cleanse them, so that they may be my people, and I may be their God. My servant David shall be prince over them, and there shall be one shepherd for them all. They shall live by my statutes, and carefully observe my decrees. They shall live on the land that I gave to my servant Jacob, the land where their fathers live. They shall live on it forever. They and their children and their children's children, with my servant David, their prince forever. I will make with them a covenant of peace. It shall be an everlasting covenant with them. And I will multiply them and put my sanctuary among them forever. My dwelling shall be with them. I will be their God, and they shall be my people. Thus the nations shall know that it is I, the Lord, who make Israel holy, when my sanctuary shall be set up among them forever.
The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord will guard us as a shepherd guards his flock. The Lord will guard us as a shepherd guards his flock. Hear the word, O Lord, O nations. Proclaim it on distant isles and say, He who scattered Israel now gathers them together. He guards them as a shepherd his flock. The Lord will guard us as a shepherd guards his flock. The Lord shall ransom Jacob. He shall redeem him from the land of his conqueror. Shouting, they shall mount the heights of Zion. They shall come streaming to the Lord's blessing. The grain, the wine, and the oil, the sheep and the oxen. The Lord will guard us as a shepherd guards his flock. Then the virgins shall make merry and dance, and young men and old as well. I will turn their mourning into joy. I will console and gladden them after their sorrows. The Lord will guard us as a shepherd guards his flock. Please stand. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Cast away from you all the crimes you have committed, says the Lord, and make for yourselves a new heart and a new spirit. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Many of the Jews who had come to Mary and had seen what Jesus had done began to believe in him. But some of them went to the Pharisees and told them what Jesus had done. So the chief priests and the Pharisees convened the Sanhedrin and said, "What are we going to do? This man is performing many signs. If we leave him alone, all will believe in him, and the Romans will come and take away both our land and our nation." But one of them, Caiaphas, who was high priest that year, said to them, "You know nothing, nor do you consider that it is better for you that one man should die instead of the people, so that the whole nation may not perish." He did not say this on his own, but since he was high priest for that year, he prophesied that Jesus was going to die for the nation, and not only for the nation, but also to gather into one the dispersed children of God. So from that day on, they planned to kill him. So Jesus no longer walked about in public among the Jews, but he left for the region near the desert to a town called Ephraim, and there he remained with his disciples. Now the Passover of the Jews was near, and many went up from the country to Jerusalem before the Passover to purify themselves. They looked for Jesus and said to one another as they were in the temple area, "What do you think? That he will not come to the feast?" The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Naganap ang hula ng punong saserdoteng si Caiaphas na mamamatay ang ating Panginoong Hesukristo para sa bayan ng Israel. Itong hulang ito'y naganap sapagkat sinigurado ni Caiaphas at ng kanyang mga tagasunod na ito'y maganap. Magmula nooy binalak na nilang patayin ang ating Panginoong Hesukristo. At yan ay dahil sa inggit. Yang hulang yan ay nangyari.
dahil lang sa inggit ng mga taong nasa kapangyarihang ninervyos na dahil sa kasikatan ng ating Panginoong Hesukristo'y mawala sa kanila ang kapangyarihang kanilang kinakamtan. Nagmistulang si Caiphas na isang taong nagpusta sa kanyang kalaro, nagpustahan. Nagpustahan na yung isang kasama nila na umaakyat sa hagdanan patungo sa itaas ay malalaglag. Sabi nila sa isa't isa, pustahan tayo, malalaglag yan. Yan. At nang hindi malaglag, lumapit doon sa hagdanan, niyugyug yung hagdanan, hanggang sa yung mama na umaakyat ay malaglag. Pagkatapos, sinabi nung humulang malalaglag, yung mamang umaakyat sa hagdanan, "Oo, panalo ako. Oh. Sabi ko sa iyo, malalaglag eh." Oo, malalaglag. Nanalo nga sa pustahan dahil talagang sinadya niyang laglagin yung mamang umaakyat sa hagdanan. Ganyan ang mistulang nangyari sa hula ni Caiphas na malalaglag ang ating Panginoong Hesukristo, mamamatay. Bakit hindi mamamatay? Binalak at pinlano hanggang sa mahuli nga ang ating Panginoong Hesukristo, nagdusa sa pagdadala ng krus hanggang sa mamatay sa krus. At ang pangangatwiran kung bakit ginawa ito ni Caiphas ay, it's much better that one man dies than the whole country dies with him. O yan. Kasi sa kanilang palagay, ang ating Panginoong Hesukristo ay banta sa national security. Kaya mainam ng isa na lang ang mamatay kaysa magulo ito ang ating bayan. Good intention, but evil means. At yan ay masama. The end does not justify the means. Kahit na anong buti ang layunin mo, kung ang paraan na gagamitin mo upang mangyari yung mabuting layunin mo ay masama, masama lahat ang idudulot niyan. Bawal pumatay ng inosenteng tao. Do not commit murder. Kahit anong sitwasyon na sirkumstansya, masama ang murder. Hindi mo maaaring gawin yan kahit ano pa ang gustong mabuting layunin gusto mong gawin. Kahit na sa pangalan ng national security, hindi mo magagawang ang isang inosenteng tao ay patayin upang sa ganon tumahimik lang ang buong bayan. Bakit po? Sapagkat yung buhay na yan, ang may likha ay Diyos. At Diyos lang ang maaaring makabawi ng buhay na yan. Bakit? Sapagkat ng Diyos nung tayo nilikha, bawat isa, isa-isa. Walang taong magkakamuka, eksakto. Every person is unique. Walang kopya. Hindi tayo sinerox ng Panginoon. Iisa lamang ako. Wala kayong makikitang katulad ng paring ito. Kaya kahit saan man kayo magpunta, sa 4 na sulok ng solar system, kahit anong planeta, wala kayong makikitang katulad ko. Kaisa-isa lang itong ginawa ng Panginoon. Walang eksaktong ganito, carbon copy, wala. Kaya pag ako'y nawala, wala na kayong makikitang katulad ko. Kaya iniingatan ako. Hindi akong kotse na pagkatapos na 4 o 5 taon, medyo pupugak-pugak na, pwede nyo nang ipagbili, ipachap-chap sa Banawe. O kaya igarahe at patubuin na lang ng talaba.
Kahit na ako tumatanda ng ganito at hindi na kasing sigla nung kabataan ko, at ang kontribusyon ko ay hindi na kasing dami katulad nung araw na ako'y masigla at nagiging napakamahal ang pagbubuhay sa akin, expensive yung maintenance ko. Kaya, itong aking komunidad sa Manaoag, nagsisikap na hanggang ngayon ako'y buhay pa't nakatayo dito. Bakit? Pag yung paring yun nawala, wala ka nang makikitang katulad niya. At yung sinasabi ko sa sarili ko, yan din ang sinasabi ko sa inyo. Bawat isa sa inyo ay nilikha ng Diyos na walang kamuka. Kaya pag nawala kayo dito sa mundo, wala nang makikitang iba pa kundi kayo. Kaya dapat alagaan kayo. Sapagkat pag nawala kayo, wala na kayo. Hindi na makakakita ng ipapalit sa inyo sapagkat kayo lang ang ginawa ng Diyos na kayo. Kaya naiintindihan nyo, huwag nyo lang itanong kung mabait o masama. Sa punto lang na kayo lang yan at wala nang ipapalit sa inyo sapagkat kayo lang, iyon katwiran na para kayo ay buhayin. Kaya nakita ninyo doon sa talinghaga ng mabuting pastol na wala yung isang tupa. Yung 99 nasa mabuting kalagayan. Hinanap pa nung mabuting pastol yung tupang nawawala. Pero iniwan yung 99. Hinanap yung isa. O anong klaseng arithmetic yun? Ano, iiwan mo yung 99 pagkatapos hanapin mo yung isa. Bakit kailangan pang hanapin? Di sabihin mo lang sa sarili mo, meron pa naman 99, bahala na yung isa. Kahit na mawala yan, hindi pa ako lugi. Hindi naman arithmetic ito Ito'y pag-ibig at pagmamahal. At ang bawat isa'y minamahal. Kaya yung mabuting pastol, sapagkat yung 99, nasa ligtas na kalagayan na, iniwan yung 99 at hinanap talaga yung isang nawawala. At lubos na lubos ang tuwa nung makita yung nawawala. Sapagkat pag nawala yung isang tupang yon, wala ka nang makikitang tupang ganon. Ganon tayo tratuhin ng Diyos. Hindi tayo tinatrato na numero lang. Tinatrato tayo may pangalan. Kaya pag tinawag tayo ng Diyos sa pangalan natin, Basilica, Daisy, Rosa, Jose, Junior, hindi tayo tatawagin, person number K-182. Hindi tayo statistics lang, Bawat isa sa atin may kahulugan. Ngayon, huwag mo nang tanungin kung masama o mabuti, sapagkat yan taong yan ay kaisa-isa. Maiba tayo ng paksa. Alam niyo ba, yung Philippine crocodile at Philippine cobra, malapit ng ilista sa endangered species. Malapit ng maglaho. Kasi laging hinuhuli at pinapatay. Kaya ilalagay na sa listahan ng endangered species. Ibig sabihin, puprotektahan na ng batas para nang sa ganon, hindi magkaubusan ng Philippine cobra at Philippine crocodile. Pero nyo, buhaya yon at cobra yon, ahas. Binibigyan natin ng pansin. Kayo ba, gusto ninyo, meron kayong kasabay na buhaya na lumalangoy sa swimming pool ninyo? O kaya, paggising ninyo, may ahas kayong katabi, cobra, sa inyong kama? Anong bali yung poprotektahan mo pa ng batas, ilalagay mo pa sa endangered species?
yung cobra at saka buhaya. Kasi pag nawala yung cobra na yon at saka yung buhaya na yon, wala ka nang makikitang cobra at buhaya na katulad noon. Dito lang sa Pilipinas meron noon. Kaya pinoprotektahan. Pero mo, kung yung buhaya at saka yung cobra, ginugugulan mo ng pera para hindi maglaho. Yung tao, ganun-ganun mo lang papatayin at hindi po protektahan ang kanilang buhay. Ha? Every one of us is an endangered species. Lahat tayo nanganganib na mawala. Kaya dapat pangalagaan. Pag ako nawala, pag kayo nawala, wala nang makikitang katulad niyo. Kaya ang Diyos, hindi na tinatanong kung kayo ay mabait o masama. Basta tao, siya lang ang may karapatang kumuha ng buhay na yan. Sapagkat nilikha niya yung buhay na yan na kaisa-isa. At pag yan ay nawala, hindi na mababalik magpakailanman. Magmahalan tayo. At pag tayo nagmahalan, anong ating bati? Mabuhay ka. Yun ang bati natin, pagmahal natin eh. Hindi natin pinababayaang mamatay. Mabuhay ka. Pag tayo namumuhi, ano ang sinasabi natin? Mamatay ka! Ito bang ating lipunan ngayon, punong-puno ng pag-ibig, na ang bati natin sa isa't isa'y mabuhay ka? O tayo dito sa ating lipunan namumuhi sa isa't isa, kaya ang naririnig natin sa palipaligid ay mamatay ka. Alalahanin, ang Diyos ang nagbigay ng buhay. Diyos lamang ang makababawi nito. Let's all stand to pray. For every intention, we are going to say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That non-Christians may come to know Jesus died for all. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That separated Christians may show greater commitment to ecumenism. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those in authority may commit themselves to the service of truth and justice. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That all Catholics may have a special sense of belonging to each other through their common faith. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That mothers who lose their child may not be crushed by the weight of their problems. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Let us pray most especially for those unborn children who have not seen the light before they are born, because their life is nipped at the bud. Let us likewise pray for those people in the healthcare, so that with utmost love they may practice their profession of preserving life and caring for life. All this we ask in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Please be seated. O Diyos, awang di mabilang, tanggapin mo yaring aming alay, gawin ito bilang tanda ng aming
Diyos, amang di mabilang, tanggapin mo yaring naming alay, gawing alaala ng pagkamatay, muling pagkabuhay ni Jesu Cristo. Please stand. Pray, my dear friends, that our sacrifice might be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. May the gifts we offer from our fasting be acceptable to you, O Lord, we pray. As an expiation for our sins, may they make it worthy of your grace and lead us to what you promised for eternity through Jesus Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For through bodily fasting, you restrain our thoughts, raise up our minds, and bestow both virtue and its rewards, through Jesus Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominations adore you, and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exaltation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, he broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you.
Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francisco, our Pope, Socrates, our Bishop, Fidelis, our Auxiliary Bishop, Gerard, the Master of the Order, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her beloved spouse, with the blessed apostles, Saint Dominic and Saint Francis, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Please stand. Let us pray with confidence to the Father in the words our Savior gave us. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasami ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para ng sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Over one another the sign of peace. Lamb of God, You take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. behold, this is Jesus, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to this communion. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
the desert follow me, for I am God who is your hope. To the desert follow me. To the desert follow me, for I am God who is your hope. To the desert follow me. A blessing I will give to you, all you who wander and who thirst. The desert soon will bear a spring, forgiving water shall restore you. To the desert follow me, for I am God who is your hope. To the desert follow me. I will embrace your every wound, for I am bound to heal your pain. You shall not weep forevermore. I have remembered you, my children. To the desert follow me, for I am God who is your hope. To the desert follow me. My goodness flows out of my heart over the ones I came to save. I will cleanse you of your sin, replace your guilt with my compassion. To the desert follow me, for I am God who is your hope. Please stand. Let us pray. We entreat your majesty, most humbly, O Lord, that as you feed us with the nourishment which comes from the most holy body and blood of your Son, so you may make us sharers of his divine nature, who lives and reigns forever and ever. Amen. Please be seated for the announcement. The summer feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on April 21, 2021, third Wednesday of Easter. Novena Masses will begin on April 12 until April 20, 2021. The schedule of Masses will be at 6 a.m., 7:30 a.m., 9 a.m., 10:30 a.m., 12 noon, and 4:30 p.m., and will be streamed live through the social media platforms of the Minor Basilica and via Manaoag Dominican Radio 102.7 FM. We cordially invite you to participate in the feast and the Novena Masses. If you wish to sponsor one or several Masses during the feast and Novena, you may approach our Basilica personnel in the religious stores and Mass intention counters, or visit our website www.manawagbasilica.org or our FB page, Minor Basilica Manaoag Official. Thank you. Please stand. Kami po'y taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa pakikiisa sa amin sa ating pagdiriwang ng Santa Misa at naway pagpatuloy nyo ang pagdarasal para sa aming mga naglilingkod sa inyo dito sa Basilica Minore of Our Lady of the Rosary of Our Lady of Manaoag.
at makakaasa kayong kami magpapatuloy din sa pagdadasal para sa inyo at sa inyong mga pamilya. The Lord be with you. And with your spirit. The Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Now please join me for the prayer for the blessing of the sick, followed by the prayer for the blessing of rosaries and other religious articles. Our help is in the name of the Lord, Who made heaven and earth. God, our Almighty Father. By your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness towards our sick and aging brothers and sisters. Free them from all illness. Restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen.